Kuya ba? Yaw ka pala ligi sa makakay. Kaya pala pagpaharap na kaduman sa ibong dahil ka pala duman. Iya, mas bago pa ko dito, ma-discarte lamang. Duman dahil na discarte. Makadiskarte nga lang. Discarte lamang. Pangural daw. Ako nga ni, ka man nga ni ko tantuyo ko, sa mautang sa sa'yo mo. Panutang mo sa kuya. Ay, man nga nagpipili ba? Kaya nga, nagpasira ko dito sa panot. Sabang maka, ano ba ba? Kisay ka mautang. Puro kita sa ano. Diyate sale. Sa salat. Na ano nakakuha ka na? Utang na tautangong ko man sa'yo Ay, mo. okay ka rin, busy pa. Oh, busy pa? Nangingiyat kaya sukasa. Karabado mo doon. Mga masira mo nga ni talaga din din mga pagkao. Tataw na magkakasal. Kaya sabi. Kanikuha. Pira ba na utang mo kanya? Halimbawa, Ano yan? Ang atado ba yan? Ano? Yung punta? o pagkao ng utangon mo? Oo, pagkaon. Bako ng kwarta. Pagkaon. Dahil umutang ka na kaya saling kwarta, tautang ko sa'yo mo, umutang ka 5K, tautang ko sa'yo mo. Hindi nga ako utang kwarta. Papag-utangon mo ako. Dumang kakita sa lay. Ika nga nan umutang. Tapos ako mabad kita sa lay. Utangon Pick up kay co-borrower. Ata na utangin na ki 5K sa ating salita, ipautang mo man sa ko. Yeah. Oh. Matabis yung pangani. Kaya nga, nito, pag bako na nga ibise. Mga alas 10 tayo na yun bago matapos tiya. O madali na, alas may bimidya na, talatong ko. Basta umutang ka, isira, budak kwarta. So kwarta, utang ko sa'yo mo. Kaya ipantapal ko naman sa social action. Malo na ko pa rin. Marit akong pagpangin mo. Tumalon ka pala. Dahil ako nga nan mautang, ako ang utangan mo. Makakuha kaya ako pa di motor na dua, pang down payment. Nurod mo ng ganda. Inmax, Buda, Click. uli yung click. Yung mga nagkatulog ko yan. Yung nga, ano pa? Oo mo, sabado mga nakita social action. Tangani, marilisan ka na. Pantapal nga niyan kay Puanggo, iutang mo na ako at sali, ikan ngaran. Ha? Sa'yo mo ako mabayad, ikan mataw man duman sa'yo. Pag may kwarta na, ano, gipit-gipit kay ang buhay. Kaya parang tapalan mo. Gismail, Oo, hindi. Ano, thanks. igwa ka na dyan? O, igwa ka na pala dyan. Ano, patawanan ka sa kuya. Ito pa nga, tigala. Ha? Alaga, pero ito mo man sa kuya, so tinanong mo. Gari kulang nahiling ko. Gari mga 2.5 lang Hey, Manifest. para sa pulong pidaso man siya nabagang konsumay. Balita ko lang, biyahe ka ba kisira? Oo, tangige. Kaniguan. Bayad. Piraman nga subinta. Sin ko may... O ano pa, tamang-tamang pa lang pa de. Oo. Oo, gusto na ba? Ang pagka-realize, ito mo sa kuya. Aram ako pa di pa siguro. Cash on hand ang pig-upload na ako niyan. Itaw mo na sa kuya, ta nga ni sigurado na tama kapag abot ko duman sa kuya. Dahil mo man sa itao. Ako pa di, pasiguro man. Iba mo ako duman, ako umagaw-gaw duman sa nagsisingil sa imo. Nga ni mahiling ko, tinapal mo. Dahil man nga ne, pwede. Sa kuya mo na itao, mga pasiguro ka. Dahil ka man, pero dahil ka man babayadan. Sige na, kulitan na duman sa ato salita. Bayaran takaan sana, 5K. Dahil ka man sa nagtiwala, dahil ka na sa naman loan. Masay ka? Dahil ka mas kuya maipa, dahil mo kung dahil man sa nang mangyari. Dahil na. Paano ba yung kita kayo ni Makalon? Daling pantapal. Mari pa siya gumta, may tapal mo niya. Dahil makabugte, bulit nina niya.